Finish him! 2, 3, 4! Isang Pinoy boxing prospect na naman ang dadayo sa baluarte ng kalaban para muling ibangon ang pangalan sa larong palakasan. Ito ay ang tubong General Santos City, ang southpaw at dating OPBF light flyweight champion na si Joey Madiral Canoy. Nakatakda itong lumaban ngayong June 12, 2024 sa bansang Australia kontra sa isang undefeated prospect at defending WBC interim minimum weight champion na si Alex Winwood na may record na 4 wins, 0 loss, 2 via knockout. Habang itong si Canoy ay may record na 20 wins, 5 losses, 2 tabla, 12 via knockout. Isang kaabang-abang na laban na naman ang kakaharapin ng Pinoy at dahil sa champion itong pambato ng Australia ay paniguradong dihado na naman itong ating bida sa mata ng karamihan at sa talpakan. Pero sa mga di nakakaalam ay may mga iilang laban na din itong si Canoy na kung saan talaga namang napakalakas ang kaniyang mga nakalaban. Isa na dito ay ang OPBF champion, WBO Asia Pacific Light Flyweight champion at Japanese Light Flyweight champion na si Kenichi Horikawa. Dagdag mo pa, nasa kanilang laban ay sa baluarte pa ng Hapon ginawa ang bakbakan, kaya naman talagang dihado si Canoy sa kanilang laban. Pero isang pambihirang upset win ang ginawa ni Joey Canoy. Pinagluksan niya ang buong Japan. Tinalo ang defending champion na si Kenichi Horikawa via 7th round TKO. Kaya bago ang labang Joey Canoy kontra undefeated defending champion na si Alex Winwood, ay muli muna nating balikan ang naging upset win ni Joey Canoy kontra defending champion ng Japan na si Kenichi Horikawa na ginanap noong December 4, 2022 sa Edion Arena, Osaka, Japan.
スリップ。ボクシングコミッションに認定証が配給新チャンピオンジョイ